Subscribe, share, and like. Hello! Welcome back to my channel! Papakita ko ngayon sa inyo kung paano ako gumawa ng crochet dress. Crochet yung pinaka-top niya, yung pinaka nasa breast part. And then, cloth yung pinaka-papalda niya, yung pinaka-dress niya. Ito kasi yung pinaka-hobby ko. Tapos, minsan nagsiselling din ako pag may nag-order. Gumagawa din ako ng mga wallet, crochet wallet. Gumagawa ako ng Superman costume na crochet. Ginawan ko nga yung katulad nito, nasa taas. Ginawan ko yung anak ko ng Superman costume. Tapos, pinang 7th birthday niya yung pinaka-Superman costume niya na yan. Tapos, yung bunso ko naman, ginawan ko ng crochet dress na pang binyag niya. Andyan din sa taas, ilagay ko dyan. Tapos, yung bunso ko, ginawan ko rin ng pang first birthday. Crochet dress din siya. Hello Kitty naman yung pinaka-motif. Tulle yung ibaba, crochet yung pinaka-top. Lagay ko din po dyan. Tapos, may nagpagawa sa akin ng Captain America na costume. Nalagay ko din po dyan. Pakikita ko sa inyo yung mga sample pictures. Then, may nagpagawa din po sa akin ng V-costume, crochet. Nagpagawa po sila sa akin ng gano'n. Tapos, ginawan ko din po yung bunso ko ng cowgirl costume, crochet din po. Then, swimsuit. 180 chain to 280 chain. Depende po sa laki ng bata. And then, after chain, double crochet po sa buong chain. Tapos, babalik po ulit. Then, chain 3 ulit. Then, babalik ng double crochet. Paulit-ulit lang po hanggang sa matapos. Cut po yung cloth pa diretso lang.
part ng cloth tsaka part ng crochet. Ito po yung finished product, crochet dress. Crochet yung ibabaw, cloth yung ilalim. Ito po yung strap niya is chain. Ito po is double crochet. Ito po tela yung laylayan. Ito naman po yung likod niya. Crochet din, may butones. Pinakakawit po niya is garter. Tapos po yan, tela po yung laylayan. Ayan po yung pinakatela, yung pinakaibaba. Thank you for watching. Please subscribe, share, and like. Click the bell button. Don't forget.